So dito sa mismong board, basang basa rin. Ang kita nyo po yung ibabaw ng board, oh. Basang basa rin, oh. Kita nyo. Butit hindi pa siya pumuputok. Usually kasi pag nababasang ganyan, pumuputok siya. No, kasi pinalalagyan ko pa rin ng cover kahit pa paano, wala na pababayaan talaga Basang basa siya. Sige ma'am, hopefully ano pa yan. Hopefully repairable pa siya. Sige natin. Sige ma'am. Medyo malala yung pagkakabasaan niya. May mga nag-shorted na o may nag-open. Hopefully mare-repair pa siya. Sige ma'am. Sige ma'am, try kong i-repair para magamit pa siya.